Today, we have a very special conversation with two working journalists who also happen to be partners in life. Talaga pag kino-compare ko, mas ibang-iba. Kumbaga sa akin parang more of parang PR, di ba? Propaganda. Pero ang kagandaan naman sa kay Angel, hindi naman niya kailangan i-persuade ako. They come from two different platforms, radio and TV, each with its own challenges, pressures, and audiences. Yeah, so I realized na it was all my fault. Kaya sabi ko nga sa supervisor ko, I take full accountability on that. Of course, sa fake news, kaya nandito tayo, di ba? Mga journalists, mga mamamahayag, para ipalaganap ang katotohanan. In this interview, we'll dive into how they navigate these differences, the impact of social media on their work, the constant challenge of credibility. Are you offended kapag sinasabihan kayong, government media, propagandista kayo? Well, everyone's entitled in their opinion. Ako personally, no. On our part, sa amin kasi parang ang rule of thumb namin sa PTV. In terms of releasing information, kailangan may basbas o merong go signal ng PCO. And of course, what it's like to live under one roof as reporters from different media worlds. Please welcome to the right show on record, Mrs. Angel and Mr. Joshua Garcia. Welcome to the right show on record. That's the title of my show. Baka magulat ka. Angel and Joshua. Paano ko ba tawagin? Mr. and Mrs. Ano ko? Angel Ronquillo pa rin or Angel Garcia na? Garcia. Ang gamit mo. Wow. Feel na. Joke lang. Pero bagay sa'yo parts ha. Parang sexy star. By the way, si Angel po ay kasama ko sa RMN nung nagsisimula pa lang kaming mga baguhang reporters. At katulad ng guest natin sa susunod na episode, I don't know, isang episode pala, nauna pala kay Conde. Siya rin po ay kasama namin. Kami yung naging close sa RMN or sa DZXL. Si Joshua naman, I first met Joshua nung nasa GNN ka pa. Yes. No, GNN Anchor. Tapos ngayon ay nasa PTV na. No? Tapos sila ngayon ay, di ba, small world. Yes. No, tapos kumusta naman kayo? Okay naman. Kumusta naman? Si Angel po ay sa RMN, si Joshua ay sa government station na anchor ng People's Television. Yes. Kamusta kayo? Kamusta yung dynamics ninyo? Una, bilang mag-asawang media. Kami, okay naman kasi naintindihan namin yung schedule ng bawat isa. Since pareho kaming reporter, parehong anchor, naintindihan namin yung oras na kung pag hindi siya pwede sa ganong oras na umuwi, nag-give and take lang kami. Pero pagdating sa storya, are you still going out ba? Or hindi na, no? Pero before, nung reporter yes. ka, may mga ano ba kayo? May mga compare notes din ba? Oo naman. One thing na I'm proud of is, yun nga, na-meet ko ulit si Angel kasi she's been longer than me, I mean, sa industry. You're longer? She's longer. Oh, she's longer? Yes, sa industry Matanda ka ba? kasi, nagtuloy-tuloy 1 siya. year. Mas nauna ka? Mas nauna ako. So, 15 years. Oh, tagal na she's natin. been in the industry for 15 years. Eh ako kasi parang naputol. So, one thing I'm proud of kay Angel, dito sa wife ko is, nung time na ako yung reporter, sa kanya ako humingi ng tips. Minsan siya yung nagsasabi sa akin, hindi ganyan, dapat ganito yung story, dapat ito yung iulo mo. So, yun, I'm proud of that. Pero pwede ba ako mag-backtrack lang? Aha. Paano pa talaga nagsimula? Yan. Okay. Paano kayo nagsimula? Okay. Sige na lang. Quick rewind. Paano kayo nagsimulang Magkaklase kami sa FEU. Pero hindi siya regular kasi, siya, di ba? Anong tawag doon? Free sec kasi ako doon. What's free sec? Pagka Regular. marami kang bagsak. Hindi, pagka wala kang regular or di ka block section. So, ako Regular naman ka. magkikwento kung ano nangyari. So, back in college, batchmate kami, as in batchmate. Pero wala pa kayong nararamdaman. Ako wala. Ako meron. Oh. Ganito yan, JB. So,
for the longest time, Kinikilig si ate, oh. lagi ako nag-hi sa kanya sa quadrangle, sa open park namin, sa FEU. Kaso, kada binabati ko siya, it's either lasing ako or inaantok na, something like that. So, hindi niya ako pinapansin. So, the whole time na nasa FEU kami, siya lang yung babaeng hindi pumansin sa akin. Hard So to get. siguro kaya ako rin siya natandaan. Parang bad boy kasi. Laging nakasando, yung walang polo. Pupasok ka nakasando? Ganon siya. Kasi Tapos mukhang babaero, parang pakul, pakul ang pakul ako yabang. noon eh. Parang, hindi naman mayabang. Parang happy-go-lucky kasi ako noon, JV. Para late bloomer din kasi ako. So, nung nasalta ako ng FEU, parang that's how I tried to blend in. So, nung tinatry ko na magpapansin nga dito kay Angel, hindi niya ako pinapansin. Lagi niya ako ni-ismiran. Like, hi. Ni ngiti, ni hi, ni ganon, ni taas kilay, ni angat kilay, wala. So, Suplada ka pala. we were just common batchmates. And then, after 12 years? 12 years. After 12 years, After nag-reconnect 12 kayo. years. Sa field. Yep. Yes. That's Ano yun, after election. election. No? After election. Marcos, nung nanalo 2022. yes. Kwento mo. Sa Liwasang Bonifacio. Yan. Kasi that time, naka-assign ako, nasa Quezon City ako noon. Single ka na nun? Hindi. Hindi pa. Pero Okay. dating. Okay. Dating lang. Tapos, anong tawag dito? Quezon City ako nakabit. Parang ang boring. Ang boring nung, ang tagal. Yung, di ba, yung mga partial, unofficial, ganun. Sabi ko ngayon sa chief of reporter namin, ate, may rally sa sa Liwasang Bonifacio kasi gusto ko na aksyon. Dahil pero hindi mo naantok na. alam Hindi ko alam. Nandun si Joshua. Parang gusto ko lang makaraos na tapos na kasi ang tagal ng duty namin, 12 hours eh. Dahil nga election special coverage. Sabi ko, ate, doon na lang ako pupunta. Gusto parang tapos na ako. Tapos nung dumating ako doon, nakita ko siya. Parang Nagbalik yung mo. Hindi, ito yung POV. Eto nga. Ito yung point of view nun sa akin. Nung nakita ko siya sa Liwasan, nag-i-stand-upper siya. So meron siyang assistant, pero naka-mask. Kasi pandemic pa eh. Oo. So naka-mask siya, naka-mask din ako. Pero ang hindi ko makakalimutan sa kanya, yung long straight hair niya. Black hair. Tapos syempre, tapos yung nail polish, I was like, si Angel yun ah. So nag-spark ulit. Oo, boss. Sabi ko, bumaba ako agad sa crew cab, nagmadali ako, sabi ko, uy, sabi pa nga nung crew ko, I won't forget it, sabi nila, uy, may chicks reporter. Sabi ko, kilala ko yan. Sabi ko, si Angel yata. Sabi ko, hindi ko makakalimutan yung, kasi nga yung buhok niya. So it just proves na back then, baka parang meron ako unfinished business sa kanya. Yung time na yun. Walang closure. Sabi ko, Hindi ako pinansin ito eh. Hindi ako pinansin the whole time. Imagine 4 years in college, ito yung nag-iisang babae hindi pumansin sa akin. So, grabe. Pang rom-com so nakita ko siya doon sa Liwasan. Sabi ko, Angel, nagbaka sakali lang ako nung kasi nga naka-face mask siya. And then nilabas ko yung ID kong malaki ng Comelec para makita niya, para hindi niya ako dead mind. Kasi nung time na nasa GNN ako, I tried to... hindi niya rin ako pinansin kasi GNN... I'm sorry, I don't have anything against the GNN. Kasi maliit na channel lang ako sa GNN. So, nung pinakita ko yung Comelec, tas PTV, yun lang pala yung nakita niya nung nag-Angel. Sabi ko, Angel. Tapos sabi niya lang sa akin. Sabi niya, hoy. Oy. Sabi niya lang sa akin, uy. So I thought, nakilala niya ako. Hindi mo siya kilala pa. Hindi ko matandaan kung sino siya talaga. Pero dahil nakita ko yung ID niya, kaya ako sabi, uy, gumano na. Tapos saka umalis na ako agad. So, sige, una na ako. Gumano na ako. Iba ka talaga, Pards. So, ako naman, I was assuming, sabi ko, uy, natandaan niya ako. Kala ko na pa hard to get ka ulit. Payami yarn. Akala ko natandaan niya ako. Hindi pala niya ako natandaan. Pinansin niya ako kasi nakita niya lang yung ID ko ng Comelec na I'm a fellow media. Parang tropa. Parang gano'n, di ba? Tropa tayo sa pag-feel, pag-media ka, pa-media. Uy, ganun lang. So, So after nun, sino una nag-first move? Ako, syempre. Siya. You followed her Gina G ako eh, Jay. sa Facebook, sa Instagram. Ito, one thing's magical here is that I never forgot her name sa Facebook. Na-judge mo. Kasi Jeje mo. yes. Kasi ang name nito hindi Angel, hindi Angels and Angel. Sabi ko, alam ko yung pangalan nito, Angel. A-E With H. Angel. E-I Parang contact. Yes. E-I-N-J-H-E-L.
So I searched her sa Facebook, tapos message ko. Tapos parang nagkunwari lang ako na may hinahanap akong ibang... Tatanong ako. Nag-verify ako ng balita na sabi ko, baka meron kang photos dito kasi baka pwede makahingi ng photos, something like that. And then, The rest is history. So after that, We reconnected. Yes. as you mentioned, Nag-catch up nag-compare kami. notes kayo. Siguro nagsisendan din kayo ng mga sources, mga info from sources. Yes, we do that. Especially for talking heads kung may kailangan makausap. Yep. Yun yung kagandahan nga pagka na yung partner mo is Pareho kami nasa Nasa field. field. Pero yung paano yung experience niyo? Di ba you have different experiences for sure. First you have sabihin natin mas free sa sa private station like RMN because private kayo. Yep. 'Di ba? Pero kayo, you have the pressure from the government. You have pressure from PCOO, from PTV. So, you have obligations, parang ganun. oo. Parang, paano kayo nag-aanohan yan? How do you, paano ba, debate sa mga bagay-bagay, sa mga issue. Sa anggulo. Based sa anggulo. Oo, kasi sa kanya nga, ang anggulo niya is government. Oo. Sa amin kasi hindi ganoon. Kumbaga banat sa banat ka. Oo, depende naman, case to case yan sa topic, 'di ba? Pero ayun, ganoon yung flow ng story namin. So, talaga pag kino-compare ko, mas ibang-iba. Kumbaga sa kanya parang parang PR, 'di ba? Propaganda. Pero kaganda naman kay Angel kasi since she's with RMN, hindi naman niya kailangan i-persuade ako na i-re-angle yung stories ko. Like, when she sees my story, check na lang na, mag-ano lang kami, mag-brainstorm lang kami doon sa story, but it doesn't mean na dapat ito mas maganda yung angulo mo. Hindi naman ganun. So, she respects my angle. Yes, she respects, she understands she na understands. ganun talaga Yes. yung mo. Kumbaga, do not bite the hands And that that feed you. Yes. Pero do you sometimes ba debate at home about which platform Yes, ang we mas do. sabihin natin, has the bigger impact, has the bigger reach on people's lives? In terms of our platforms, kasi siya sa radio, ako sa Sa PTV. Yes, we do sometimes. Pero ako kasi mataas ang respeto ko sa radyo. Kasi in terms of effort pagdating sa field, iba yung sa radyo. Mas naintindihan ko pa nung yun nga nag-reconnect kami doon ni Kasi Angel. sa amin, di ba, one-man team eh. Like she brings all her stuff. I mean, alam mo yun, yung tripod, yung camera, mic, stand-upper, tapos yung script, edit, tapos minsan ikaw na. may interview pa siya, may natsot pa and stuff. Habang ako, yun nga, may team ako, meron crew. akong assistant Tsaka may cameraman, may mobile. cameraman, may mobile. So, Pinapasakay mo na lang to. minsan naman. Yes, minsan. Yan naman sa field pagka sa media, di ba tulungan? So, Tulungan naman tayo. Pero ngayon, you're already an anchor, no? Nagbago ba? May nagbago ba sa inyong panahon, schedule, at maging sa inyong mga stand or pananaw? Sa pananaw wala naman, pero sa schedule malaki yung nagbago kasi mas naging Maluwag siya lalo, Schedule. especially dahil Sa pananaw, wala. Lalo na you are an anchor already. You're the face or one of the faces of your ganun pa rin TV kasi nga station. I've been with PTV for going 4 years this year. So wala naman nagbago sa pananaw. Yun nga, as you say, don't bite the hands that feed you. So it's just that we focus on the government efforts, kung ano yung ginagawa ng pamahalaan. Well, on hers, sa amin kasi minsan pag sa bahay, yan yung bonding namin. Minsan yun yung bonding namin, nagbabalik-taktakan kami. Yes. Nagdedebate kami, but that's behind the camera. And then we have own opinions na namin in terms of... May kanya-kanya kami opinion sa isang issue na to, na eto, parang ano lang nila yan. Pero yung opinion namin yun, hindi bilang taga-RMN, hindi bilang taga-PTV, but bilang mga mamamayan. Pero ngayon Joshua and Pards, natin nagbago na talaga yung journalism, Philippine journalism. Hindi lang naman sa Pilipinas, kundi sa buong mundo because of the digital factor. So, kung dati radyo ka lang or TV ka lang, ngayon, you have to be multimedia. You have to be multimedia, kumbaga. You have to know how to
to do mobile journalism, dapat kaya mo ring mag on-cam kahit radio ka. Yeah. Di ba dati wala tayong pakialam? Dati wala. Kahit may mga, Kahit yung damit itsura mo, hindi mo. ganun kaganda. Ngayon, hindi pwede. Nagbabago na eh. So, kayong dalawa, kasi kayong mga media personality, based experience ko, I'm sure you were convinced, you were encouraged by your management, your bosses, to be a good voice also, a strong voice, or have a good or strong social media presence. Diba? So, kayong dalawa ba, do you have strategies? Or do you brainstorm also your strategies at home on how you project yourself on social media? Minsan nag-uusap kami, especially sa pagtatanong nyo sa angulo, din sa pagtutulungan namin, kung ano yung maganda na itanong. Halimbawa, for example, kapag may gantong kalamidad, may mainit na usapin, nag-gaano kami kung anong mas magandang i-angulo, unang itanong doon sa ating mga resource persons. It's more on sa social media presence sa kanya. Kasi hindi ako I'll be honest, since I just started anchoring recently, hindi pa ako masyadong active sa social media on how I present myself sa social media. So my presence is more on within my circle, sa friends ko, sa constituents. So, but in terms of, more publicly, wala pa akong masyadong presence doon. You're not as active as other... Sa social media. So, I leave it sa PTV. So, yung pagiging public ng me being an anchor is with PTV. So, it's up to them on how they And portray. So, speaking of social media, you're viral several days ago, ha? Kumakain, yung isa tumatawa. yeah. Well, it Siguro happens. ikaw ngayon ang pinaka-viral Hindi na naman. PTV anchor. Siguro. So, anong nangyari? It's a long story, pero to cut it short, there's no way of explaining it na, paano ba? It happens eh. It happens to the best of us. Well, it shows you're human. Yes. Di ba? And sabi Hindi tayo mga robot na Hindi perfecto ka all the natatawa, time. oo. Di ba? And it's Mahirap pigilan yun, ah. What's Correct. good in live program. So it's live eh, hindi siya tape eh. Kasi kung tape pwede na may cut. So Yes. lagi ko sinasabi noon na yun yung bragging rights ko dati, JV, na never ako matatawa on air. Kahit anong matawa niyo dyan. Until that happened. And then siguro it happened on a Friday. So over the weekend, I was contemplating. Sabi ko, ano ba, ba't ganun? Ba't hindi ko napigilan? So, at the end of the day, parang sabi ko, at the end of the day, yun lang talagang kailangan mo ng presence of mind. Walang ibang paraan. Madaling sabihin, pagka nakakita ka ng tumatawang anchor on air, na dapat Focus. kidurot niya yung sarili niya. O kaya dapat tinakpan niya yung katabi niya kasi natatawa din siya. Hindi. When you're there, you just can't help it. So, yun nangyari na yun sa At saka, akin. focus din naman yun. Oo, so, Presence in mind din yan. yun nga. So nangyari. So, I realized na it was all my fault. Kaya sabi ko nga sa supervisor ko, I take full accountability on that. And it's just that, sa akin, kahit kasi tumatawa yung mga co-anchors ko, I'm not gonna point fingers. So sabi ko, it's all on me. I lost my focus. I should have not laughed. So I should have not played around while on newscast. Yeah, you mentioned about bias from PR or propaganda, yung perspective natin or perception, public perception about the government, media, it is part of the political or propaganda machine of the government, right? Nag-aano rin ba kayo? Nagkakaasara, nagkakaurutan pagdating. So, nag-aano to. Oo naman. Pero yun nga yung asaran namin, yun yung bonding namin. Banding lang, pero wala namang lumalabas doon. Pagka, parang professional pa rin. Pero sa bahay, may kanya-kanya kaming Oo, minsan of course. nagsisiga. Nasa second floor siya, nasa baba ko, nag-aasaran kami. Ganon. Pagdating naman sa paunahan, di ba uso yun dati sa media na kung sino Radyo. naunang mag-break, sino naunang mag-source, sino naka-exclusive. Sa inyo ngayong dalawa, nagkakaroon ba kayo minsan ng chance before, lalo na ng reporter ka, na nagkakaroon kayo ng kompetisyon kung sino maunang mag-break, sino maunang naka-scoop?
Siguro Sabi kasi hindi, nangyari, Kasi hindi naman kami magkabit. Nagkasabay kayo, hindi ever? nagkasabay kami minsan, pero kasi JV, Magkabit on ba my tayo? end, minsan, kasi reliever lang. GA kasi ako. So, Oo. on my end kasi, kailangan ko magpa-gentleman. Magpaka-gentleman lagi. Kasi meron ako ibang motibo. So, hindi ko siya kailangang unahan. Kasi pag inunahan mo siya, baka ma-off siya sa akin. So, laging ladies first, kahit minsan, well, sabay naman halos, pero I always... So bagay, radyo kasi sila eh. Yes, mas iba mabilis kasi. naman talaga ang radyo. Ang radyo kasi, May kahit sense text of, pa lang yan, wala ka sense of pang soundbite. urgency. Well, everyone naman has the sense of urgency. But Sa radyo radyo kasi, kasi iba. we have a platform kasi na pwede kang Anytime. mag-break Yes. anytime. Unlike sa TV, TV kasi, you have to wait for the hourly newscast. newscast, for the flagship newscast, Yes, di ba? yes. Tama. So yun ang pinakaiba. Yes. Pero sa social media kasi, talagang paunahan Yes, yan, oo. di ba? Kung sinong maunang, Si di ba? mag-post, yes. Umabot yun sa point na, nung dati, aminin nyo to, reporter. dati nung mga reporter tayo na, sino na makapag-break? Oo, di ba? uso yan dati. Uso yan, Pero ngayon kasi competition. hindi na masyado. At least ngayon, di ba nawala Hindi yung... na masyado eh. No, after the pandemic, I noticed, or during the pandemic, I noticed that most of the media, parang instead of pa-kompetisyonan, paunahan, pa-iskupan, parang nagkaroon kasi ng isa lang naman ang nag-feed sa inyo ng Nagkaroon ng harmony. information, no? Mas Nagkaroon ng share na lang tayo. Tsaka may Huwag na Viber tayo group. mag-iskupan. May group na, di ba? So May nagkaroon group ng chat. collab, Pero may mga mangilan-gilan pa rin ng isco nang-i-scoop pa rin. Meron pa Yeah. rin. At dati, remember dati, pag nang-i-scoop, di ba, parang it's either out ka muna sa group, di ka kasama Oo, sa lunch. hindi ka papansinin. Hindi ka papansinin. Or i-iskupan ka sa susunod. Or i-iskupan ka. Ikaw yung mai-iskupan the next day. Pagkakaisa. Ito yung mga Pagkakaisa. Lalo na sa DOJ. DOJ. Alam mo yan. Sa Supreme Court. Yes. So, Pero yan yung masaya. Yan ang na-miss ko rin sa media. Yung camaraderie. Yes. No, yung samahan. Although there's really, sabihin natin part ng kompetisyon, lalo na yung, hindi ako yung iba kong mga kasama, I feel ko, yung kompetisyon ng reporter ng ABS tsaka GMA, yung ganon, o di kaya kompetisyon ng Inquirer versus Philippine Star, yung mga ganon. But that's part. At alam ni Parts yan na nasaksihan natin yan. So, ano pa? Kayo sa social media, hindi naman pala kayo nag-uunahan. But what are your thoughts on the, sabihin natin, hindi lang emerging, kundi existing challenges that the mainstream media, the legacy media, is facing, no? Or as an industry, no? The media as an industry, alam nyo kung ano yung mga pagsubok na kinakaharap ninyo ngayon. It's the information disorder. That's the number one, no? Information disorder, the fake news, misinformation. Ano yung thoughts niyo dito? of course, sa fake news, kaya nandito tayo, di ba? Mga journalists, mga mamamahayag, para ipalaganap ang katotohanan. Oo. 'Di ba? Tanggalin yung mga fake news, sa ganun yung mga kababayan natin hindi mabiktima, hindi mapaniwala nito mga fake news na ito, especially yung mga nakakatanda. Kasi ako experience ko sa tatay ko eh. May magsisend ng ganyan, "Oh anak, ito may ganyang kaguluhan pala diyan. Bumili ka na ng grocery, magkakaubusan." Sasabihin ko sa kanya, "Pa, hindi totoo 'yan. Fake news 'yan. Huwag kang maniniwala. Ano lang 'yan, guguluhin lang kayo ng mga ganyan." So ako, pati sa pamilya ko and even sa friends ko, yan yung unang inaano ko talaga, pinaprioritize para hindi mabiktima ng fake news. Malaki ang responsibility ng mainstream media in terms of information dissemination because yun nga, tama ka, fake news is everywhere. But what if the source of fake news or disinformation is the media? I mean, natin yan. There are, or there were instances before that nagkakamali Clickbaits. ang media. Yeah. Diba? Aminin natin to. I mean, meron namang you have to be instance fair, na- no? May mga instances before na i-report ng media, mali. Pero yun pala, hindi totoo. Ay, may mga report ng media na hindi pala totoo at the end of the day. Siguro it will come down sa individual journalists, yung due diligence ba? Na kailangan i-verify, Fact check. fact checking and stuff. I mean, yun nga, since
nung pandemic, mas nagkaroon ng harmony yung media. So we can take that as an advantage para magkaisa, para labanan nga itong fake news kasi kahit saan eh. Yeah. And there are even rumors na ito ay pinopondohan. Yeah. So, Di ba ngayon, lalo na ngayon na maiit sa politika, di ba? Most of the issues, paunahan na pag-break na, si ganito, involve, si ganito, sisibakin. Di ba? Pa-iskupan yung alam naman natin kung sino yung mga nagre-report ng ganon. No? Pero, lalo na sa online media, so ganon mas malala doon because sa totoo sila yung online media ngayon yung nag-iiskupan eh. Mas naging aggressive pagdating sa sinong mauuna. Kasi wala naman silang, kumbaga, hihintayin pa. Sa inyo, hihintayin nyo pa yung break. Tsaka ano kasi, ititimbre mo pa yan sa desk mo, di ba? Tsaka yung sabi nung kanina tungkol sa fake news na may mga instances na may media nagkakamali. Siyempre gagawin natin, may pagtatama pa rin tayo sa huli. Diba? Mayroon tayong post sa ating social media, may correct natin. Oo, para hindi tayo mabansagan na fake news peddler. Oo, tama yan, Pards. No? Pero what if naman kung ang disinformation manggaling sa gobyerno or sa government media? I'm sure you have to be careful about that. I have to be careful about that. Di ba parang, di ba totoo naman yan, no? May mga reports. It happens. But on our part sa amin, kasi parang ang rule of thumb namin sa PTV, I'll just speak with PTV, is in terms of releasing information, kailangan may basbas o merong go signal ng PCO. ng PCO. So, at the same time, we don't just release information na ang pinanggalingan lang is agency. So, we have to have another layer. You have like for example, DILG said this, pero hindi namin pwedeng i-break agad ng DILG lang. We have to get the person from DILG na pwede naming i-code. Kala ko dadaan pa kayo sa PCO. Hindi naman. Pero dumadaan pa rin actually sa PCO, especially mga big issues. Like if especially if it involves the palace. Yeah. So kailangan dadaan pa rin. So are you offended kapag sinasabihan kayong government media propagandista kayo? Well, everyone's entitled in their opinion. Ako personally, no, I'm not, because sa sarili ko, kala ko totoo. sa sarili ko naman, whatever, kung ano yung binabalita ko on air, I think I'm doing my due diligence as well. Exactly. To check it. Yes. Kasi, it's not just, I know that I'm working with PTV, but I also have my own image. So, I have to somehow preserve it. But there's a perception, di ba? There is. It is a, kumbaga parang open secret naman yan kahit saan magpupunta na kapag nasa government media, talagang you have to report only positive stories about the government. Dahil so, kung hindi. how do you no, I don't want to say you have to distance yourself because as I said, don't bite the hand that feeds you. So, as I said, how do you, let's say, balance your role as a journalist na dapat fair, you have to be professional, you have to be not one-sided by, di ba? Oh, okay. I got your question. So, minsan let's just say sa anchoring, minsan syempre before we go on air, we read the scripts. So, if I see something na medyo or very one-sided or very biased, and it's somehow meron siyang, it somehow gives an impression na parang, parang sobra naman to, parang ganon. No, sobrang one-sided naman to. I asked the producers, why don't we get the other side? Why don't we get the other side of the story? Or yung para yun yung pinaka due diligence ko. And that's my responsibility as an anchor para at least maging balance. Or perhaps like for example, if we do breaking news, we do phone patch interviews para lang i-balancing boses. Balance. So, I guess what I'm saying is now being an anchor is not just kasi, 'di ba, ang perception is newsreader.
So being an anchor is more than that. So yun yung ginagawa ko and the other anchors. And sa being an PTV. anchor, you should be also knowledgeable. Yes. Mga yes. What you are ganap-ganap na saying, yan. what Yes. you're reporting. Yes. Kasi mahirap yung anchor na nagbabasa lang. Yes. Newsreader lang, hindi mo naintindihan yun. binabasa Mahirap mo. yung ganun. Tapos lalo may interview ka na Yeah. talking head. Like for example, ito nangyari din Dol sa Cebu na Mahirap meron pag wala kang kang mga alam. interview na mga from LGUs, from agencies, tapos wala kang alam. You have to be equipped. You know what? I understand the dynamics within a government media, within a government station. But I want being a person or being a journalist from a private station. What was or ano yung mga adjustments mo na ginawa? Kasi I'm sure you have magbe-blend ka, di ba? Kailangan mong sumabay, kailangan mag-ingat ka sa sagot dito. Adjustments, hindi ako kasi I'm a person na I know how to go with the flow. As But long as you're doing the right thing, yes, right? as long as it's fair and as long as wala akong sinasagasaang tao. Correct. So adjustments, I guess, is just with these stories. Kasi nga since we're with PTV, kami yung government state media, so Yeah. we have to focus on. Pero you are aware that government is really, you're really like the propaganda machine of. Well, that's what the social media says. The Sabi ko nga, critics says. the critics. Yeah. Everyone is entitled with their opinion. So, yeah. How about you? Sabi hindi eh. Kasi nga, dahil private kami, di ba? Mas madali. Yeah, kasi mas madali mo makuha yung isang panig. Kung gusto mo yung anggulong nito, mas patapang, pwede mo Tama. ilabas. Mas sabi ko nga, mas may leeway sa kanila eh. Yes. Mas magaan, di ba? Kasi more press Yun nga lang, release. paano kung tatamaan mong advertiser? Ayun lang. Mahirap. Kakausapin ko muna. Sir, heads up po. Pero di ba, in short, kung sila, their patron is the government, Yeah. you have also your patron, di ba? So, in short, walang mahirap dito, walang independent. Because, aminin natin, although yes, advertising is fueling independent media, by the way, no? It means that you have to also titingnan mo rin yung kasi aminin natin hindi mo kayang patakbuhin to kung wala yung nagbubuhay sa iyo, di ba? Ito yung mga realidad na hirap aminin ng mga God's gift to journalism, yung mga sabihin ng mga crusader. Pero yan ang totoo. Yan ang realidad sa media. Na 'di ba? Ang hirap man aminin natin, no? Kahit ako nang galing sa media, alam natin na may ganong side, 'di ba? Anyway, ano pa mga issues na tingin nyo ay challenging or part ng mga challenges ninyo lalo na mag-asawa kayong parehong nasa media? Wala kami Wala nakita. naman. Press freedom, is it an issue? No, we never. Media experienced safety. that. Hindi rin naman. Like for example, 'di ba, there are media killings na libel na hindi ba kayo natakot sa mga nire-report ganon? Hindi. Meron ba? Ako hindi Ikaw, naman. experience mo ba? Hindi naman kami na... So, kasi 'di ba remember before, ang laking bagay pagdating sa press freedom, yung mga may nababaril, may napapatay. Yeah. Pero kasi madalas yun sa probinsya eh. Oo. Dito kasi sa Metro Manila, hindi naman ganun kainit, di ba? Mas professional dito. Yes, oo. Yeah. Siguro kung nasa probinsya ako, kakabahan ako. Diba? Lalo na nung kapanahonan na pumasok tayo sa media. Remember, Yes. that time, that was a year after the Ampatuan Massacre. So talagang kakabahan kami ni Conde noon. Kakabahan tayo noon, di ba? Parang ang init-init pa ng topic na yun. Parang, ay, gusto ko pa bang mag-media? Pinapatay tayong mga media, ganon, di ba? So, di ba, kayo, anong say niyo doon sa mga media killings? Aside sa mga probinsya, ano yung tingin nyo na dapat na gawin o hindi gawin para
Para hindi ka mabiktima na gano'n, I think kailangan mo lang naman kuhanin yung yung both sides ng story at saka wag kang may iba kasing mga mamamahayag na parang Yeah. mahilig bumanat na alam mong para ba yung may bayad, di ba? Let's face it, may mga gano'n. Yes. yung baseless na Yeah. So pagka gano'n na hard-hitting ka masyado na alam mong hindi naman maingat ka na Correct. Diba? At Huwag speaking maingat, of that Oo. ethics issue, Oo. no, or media ethics na napag-usapan namin sa first episode dito, yung tungkol sa code of ethics sa media because of, remember the interviews of the Discayas Yep. Doon na ba with yun? Julius Babo and Corina Sanchez, that those interviews naging controversial for ilang weeks, di ba? Because aside sa pag-post ni Mayor Vico Soto, there are media practitioners who criticized their fellow Filipino media or journalists na may tama, may mali, yung ganun ba? Kayo, ano naman? Kayo, bilang mga anchors, mga veteranong journalist, anong stand nyo dito? Well, ako, sa akin kasi, on my end, I guess it's about time. It's about time to talk about that. It's about time to discuss yung mga nangyayari, kasi if this is happening for the longest time, I guess it's about time for the people to know kung ano yung nangyayari. And on our end, sa amin sa PCB, Is it correct or is it right? Is it yung ginawa ba ni Julius and Corina? Okay ba yon? I don't see anything wrong with that. Sa akin, on my end, personally, I don't see anything wrong with that. It's not, I mean, they don't mean naman to harm anyone. Actually, parang blessing in disguise nga yung Yes, ginawa nilang interview Diba? Dahil nung in-interview, doon na-expose yung mga yaman netong Diskaya. Kasi kung totoong mayaman ka, kung kinuha mo ng tama, hindi mo i-flaunt ng ganon kung pinaghirapan mo talaga. At nabanggit sa interview that they started, nung naging DPWH, diba? Contractor. they started amassing billions or their wealth when they started, DPWH deals. Anyway, so para sa inyo ay it's a blessing in disguise. Okay lamang na napag-usapan yon. But there are also media or mga journalists na nagsasabi na parang it was unethical na pag-usapan yon. Because bakit hindi agad kayo nag-investigative? Yung parang ganun ang dating. Bakit hindi nyo natanong na saan galing yan nung tinanong yan? O nasagot na ito, saan galing yan? Ganyang kadaming ano. I mean, I know it's correct na tama na mapag-usapan na rin yan sa ngayon because kung kaya nga nating batikusin ang mga nasa kapangyarihan, bakit di natin kayang batikusin ang ating mga kapwa nasa industriya? Alam naman natin. At alam naman natin yun. Huwag tayong magbulag-bulagan. It's an open secret in the industry. Pero hindi naman lahat. Hindi nila lahat. Pero totoo rin naman yan, parts na hindi naman lahat. Correct. Diba? Pero yun nga, anong gagawin dapat ng industriya sa industriya or paano, ang hirap kasi sino ba magkukorek sa inyo? Parang checks and balance. Sino diba? ba ang magkukorek sa mga media na gumagawa ng ganon? I think, Kasi meron tayong diba? Kasi una, wala namang, kahit may KBP tayo, may, hindi naman kasi, hindi naman, ano pa tawag doon, hindi naman prosecutorial yung trabaho. wala. Like parang sisitahin ka lang naman, diba? More on parang gano'n. Siguro parang nasa parang desk mo rin yun eh. Diba? Nasa desk mo. Diba? Sa story na to, pag nakita yung latag ng story mo, bakit parang ganyan? Leaning to that, angle lang. So, I think, siya yung magbabarel, diba sa atin? Parang babarilin yung story. Bakit ito yung angulo mo? Hindi ba pwede mas angguluhan mo yung ganitong mas matapang na paano nyo nakuha yung ganyang Veterana yaman? ka na talaga, Hindi. Diba? Mas maganda kasi kung dadalihin natin dun sa ganung angulo kumpara dun sa ginawa nilang angulo na paano nila yung yaman, di ba? Finlaunt nila yung kanilang mga yaman. Yung kanilang, mga luxury cars. Yes, 42 million Rolls Royce. Yeah, but pero tingin nyo itong mga investigasyon na to, may mangyayari? Hopefully. Sana, pero hindi ako talaga umaasa kasi
Alam mo naman dito sa atin, madali tayong makalimot. Parts, sige, kasi tayo mga reporters, kayong mga journalists, sorry, sinasama sarili ko, kayong mga journalist ang nasa sentro ng kasaysayan. Nasa gitna kayo as history unfolds before your own eyes. Di ba? Nung tinanggal si Torre, nung nanghuli si Torre, nandun ka. Ikaw naman, di ba? Yes. Kung eleksyon, nung na-elect si Marcos, nandun ka. So, it's iba yung pakiramdam that you're part of history by informing the public, by giving the people information. Di ba? Right information. Right information. Di ba? Di ba? So, iba yung pakiramdam. Pero, hindi ba frustrating din that every now and then na lang, time and again, ganitong paulit-ulit yung mga kino-cover natin. Lalo na kung nasa DOJ ka. Lalo kung nasa DOJ ka, ikaw nasa Senado, nasa sa Congress. Nakakasawa. Ulit-ulit na lang, no? Nakakasawa. Nakakapagod. Mhm. Kasi parang wala din naman napupuntahan. 'Di ba? Yung walang napapanagot eh. After nung isang administration na panagot, nakakulong, pero after matapos yung term niya, makakalaya, makakabalik sa pwesto. And then what, yung mga Pilipino, ito pa rin, naghihirap. Lalong naghihirap, 'di ba? Kaya nakakadismaya. Kahit anong ibalita mo eh. Kung Wala paulit-ulit lang. Kung paulit-ulit na lang itong nangyayari, parang cycle na siya. Yes. May nakita ka bang at least man lang konting difference sa mga cycle na to? Let's say, for example, ako ang nakikita ko lang naman difference dito is yung mga bata ngayon mas naging agresibo. Social Diba? media, lalo. May social media na. Mas madali yung paghanap ng impormasyon. Mas madali yung pag-expose sa isang tao. Pero there's also downside to that. For me, I don't subscribe to cancel culture. 'Di ba? Parang porket inaccuse ka lang ng ganyan ay mas sira ka na. Paano kung hindi ka pala totoo, inaccuse ka lang? Di ba yan yung mga ano? Pero ikaw, anong mga nakita mo sa cycle na ito? Ano yung mga nakita mong mga counting difference man lang? Yeah, of course, yung sa social media nga. Dahil nga, ang social media ngayon napakabilis. Kahit nga hindi ka journalist, kahit hindi ka reporter. Nahuhuli kayo? Mas muna sila at mas marami silang views. Exactly. Di ba? Kasi mas marami silang followers. Kaya minsan, yun yung nakikita ko. Tapos pag narinig mo yung content nila, doon kasi minsan nakakainis. Kasi hindi naman totoo yung sinasabi nila. So, yun yung challenge din sa amin. Lalo na sa mga mainstream media na itama. Lalo na kung marami silang followers. Diba? So marami silang napaniwala na, marami na napakinig nung nila, side nila, na mali naman. Actually, napansin ko rin yan. No, na parang kung dati, the only source of information is media. Yes. Oo. Di ba? Pero ngayon, ang Vloggers. dami na kayong mga vloggers. Ang daming may alam. Oo. It's about how the information is being delivered. Pagdating kasi sa mga vloggers, social media, yung intriga, yung kasi yung kinakagat ng masa. Kaya nahihirapan minsan ng mga netizens, ang publiko, na i-distinguish kung ito ba fake news o hindi. Kasi pag nakinarinig mo sa kapwa mo tao, yung hearsay, it sounds credible Tapos, alam mo yung marami pa, tapos iba pa yung dating yung more on, alam mo ba, eto na nga. Di ba? Sino to? Yung more on, di ba? Mas kinakagat ng masa You know what, the conversation in social media kasi ngayon is very polarized. Remember before, nakontento lang naman tayo mag-post ng picture. Diba? Sumasayaw si Conte, tawang-tawa na tayo, sumasayaw ka parts, naka-filter tayo. We're very happy na sa ganong. Para sa akin for me kasi lumaki ako na ganon yung social media. Tayo Na i-share yung experience ko, i-share yung core memory ko. Pero nagulat ako na yung social media ngayon very polarized, ang toxic. Ang toxic, no? Pero sometimes kasi ito I'm just sa being ko lang din yung side nila, no. Sometimes din kasi ang sinasabi nila na tama rin na may alternative source of information. Kasi aminin nyo, ang media rin kasi ngayon, aminin natin to, let's face it, may mga media na may alam nyo na, pag-aari ng alam nyo na.
na may side na silang kinakampihan. Hindi naman natin yan nilalahat. Alam ko mayorya pa rin ng Filipino journalists are fair. Hindi sila nagpapa-impluwensya kung kani-kanino lang. Pero may prinsipyo, ika nga. Pero aminin natin, because of ownership interest, ika nga, talagang hindi naman pwede. Sabi nga, balik tayo sa sinabi ko na Don't bite the Don't hand. bite. don't bite the hand that feeds you. So, Hindi maiwasan na magamit talaga. oo. So, talaga, kailangan nagsulputan itong mga vloggers na to. I mean, kailangan o lumabas itong mga vlogger na to Bilang para alternative truth ka nga, sabi nila. Yes, di ba? Totoo yun. Eh. Sometimes sa social media kasi, naging source, mas naging accessible yung source o yung information sa lahat ng tao. Kasi una, people have the chance to watch unedited, live-streamed, raw speech. Pagdating sa media naman, it's edited, may angle, di ba? Ganon. Kung ano yung gusto mo iulo, Yun yung lalabas. journalism eh. Di ba? Yung correct. anggulo eh. Yung anggulo ang Yung may ano ka, may... Kaya nga yung anggulo. Oo. Eh yung media naman, ay yung tao naman na, paano kung kakampi siya nung sinulat mo or yung ginawan mo ng report na antay pala, ay parang, di ba, dapat ito lang kasi yung source of information. Well, yun ang sinasabi ko na ang gulo ng social media. Pero tayo sa media, ano pa aside doon sa media, safety, ano pa yung challenges na kinakaharap ninyo? Disinformation or the information disorder, the ethics you discussed already. Now, there's a bigger issue. And I think this is the issue of the future. And this is not only the issue of the media, diba? This is the issue of everyone, diba? Which is the artificial intelligence. So what are your thoughts on artificial intelligence? Are you in favor or not? Or what? Ako okay naman ang AI kasi kung makakatulong naman sa'yo. Pero huwag mo siyang gamitin sa masama. Diba? Pwede kasi siya maging cause din ng disinformation, ganyan, takot, lalo na yung mga fake videos ngayon, ang dami-dami, diba? So, yung AI, okay yan. Kasi kailangan natin sumabay. Kasi pag tinanggihan natin yan, walang mangyari sa atin kasi huli na tayo eh. Yes. Kasi sa ibang bansa nga. Exactly. sobrang, Exactly. diba? Exactly. Sobrang ibang level na yung AI nila. You know what? Kailangan natin embrace. Correct. Because AI is inevitable. Yes. Yeah. We have to adapt. We have to embrace. You're right. Embrace AI. But you have to use it properly and ethically. Yep. Di ba? Change is the only constant thing in life, sabi nga nila. So, That's good. AI is, wag tayo ang gagamitin ng AI, tayo ang gumamit sa AI. Nice. Very good ka na yun, ha? Gusto ko yung Ang quotes. ganda ng quote na yun, ha? Huwag kang magpagamit sa AI. Tayo ang gumamit sa Yes. AI. Pero there are sectors that, they voice their concerns about the growing usage of AI sa kanilang mga industriya kasi because may mga threat na baka mawalan sila ng trabaho. Yeah. Kayo rin ba? May mga ganong concerns? There is. Nagkaroon ng parang attempts eh. What? Before na... Ang Channel 4? No, not specifically the PTV, but yung gumawa sila ng mga AI anchors. I think I remember that. That's GMA. GMA. So, but it did not Hindi naman siya. Prosper. So, ayun. But in terms of siguro sa ibang sector, sa ibang industriya, malaki ang posibilidad. So, ayun nga, babalik tayo dun sa sa mini quote ko na wag tayo ang gamitin ng AI kasi Ang ganda ng quote na yan, Hards. tayo ang gumamit sa AI. That's very nice. Quotable quotes by Joshua Garcia. The anchor, not the actor. Wait, Joshua Garcia. Dahil katokayo ni Joshua Garcia. Pero nauna siya maging Joshua Garcia. Napagkakamalan ka rin ba? Nauna lang ako na laos. Hindi pa man din sumikat na laos Close na. agad. Lagi sa pangalan sa coverages, may ganun. Talaga? Nag-expect sila. Tapos, Shoutout sa DOH kay Tapos? Asik Albert Domingo. Bakit? Paano ba? Kasi like, so, syempre pagka di ba pupunta ka sa press con, meron yung paunang confirmation. Na ito po yung team na pupunta.
So, the first time, yung first encounter namin ni Asek, Domingo, he was like, nakala ko naman kung sino yung Joshua Garcia. Nadismaya. Para medyo naging apologetic pa ako na sorry. Ano bang iramdam? Sabi ko, Asek, pasensya ka Sorry na. na, ha? Sagad na to. Sabi ko ganun. Eto na yun. So, Todo na to. naging inside joke na lang yun sa nung nag-field ako. Wala ganun talaga. Yung pogi naman kasi talaga. Kahit naman ako napapogihan kay Joshua Garcia. Dami-dami Naging kasi. casual. Oo, sabi ko, mga sayaw-sayaw niya. Buti walang di ba kasi hindi ko pa, for example, hindi ko pa nila nakita. Buti walang nag-prepare ng mga placards. There was one time sa Pier. Sa Ang Pier? nangyari, kasi syempre yung CCTV footage, hindi masyado malinaw. So what happened was, nasa crew cab lang ako. Pero bumaba ako dun sa may entrance. So they thought, kasi naka-all black ako, they thought, si Joshua Garcia talaga. Kasi, I don't know, kasi payat, ganyan, naka-black. And then what happened was, sumakay ng sasakyan yung mga staff sa pier, sa PPA. Yeah. So, tumigil, hinahanap ako ng guard, magpapicture daw. So I thought, kilala nila ako as a reporter. So what happened was, ayun, nung nakita nila yung mukha ko, umalis din sila kagad nung walang pasabi. Kasi hindi pala si Joshua Garcia. Kasi nung dinungaw nila ako sa windshield, Yun na yun. yun na yun. Ay, hindi pala, parang natakot sila sa Wrong akin. number. Wrong number. Parang, ito yung in-order ko sa Lazada. Ito yung dumating. Ito yung dumating. Expectations Versus reality. Expectation. Oy, pwede mo ano yan, nagawa ng meme, ha? So, di ba? Pwede. Pero yung mga memes na lumalabas sa'yo, pare, do you take it na negative or natutuwa ka rin? One thing I learned back when I was DJ sa MOR, 101.9. Good or Oh, bad? really? Nag-MOR ka? Yes, DJ Josh. Ang lalaking hindi nag-GGM pero masarap sa paningin. Ay, ano da? Nag-DJ pala si Josh. So, good or bad, publicity. Oo. It's publicity. So Publicity. yes, it's how Para you ka rin manage it. artista, Artista eh. yan. di ba? Maarte lang. Pero, Farge, na ano mo na feel mo na that you have Joshua Garcia, an anchor, as your husband. Yes. Naman. May mga taong tatanong, asawa ka pa rin ganun. Oo, akala nga nila artista. Tapos sabi ko, hindi. Mas nauna siya maging Joshua Garcia. Sabi ko, hindi siya artista, pero anchor siya ng PTV. Nga sabi ko. Pero, Kasi binabati niya ako minsan on air pagka gusto niya akong pakiligin. So, may disclaimer siya palagi. Na hindi po yan yung ano. artista. Yan po yung ano. Yan po yung anchor ng Nagtitinda ng PTV. puto. Balikan natin yung AI, kasi dahil kay Joshua Garcia, naputol tayo. Eh. Yung AI, ang isa sa mga, sabi nila ay threat to human workforce, no? Sa inyo, may sabi nyo nga, may mga pagtatangka na, pero hindi nagtagumpay. Pero may pagkakataon talaga na dadating yan. And we have to adapt. May mga ginagawa ba kayong preparations? Not you, maybe not you as an individual, but your industry or your station. AI. Preparations. Or what are you doing to use AI efficiently and effectively? Recently, with us sa side namin sa PTV, PCO is, I think, ongoing yung, I think, second day nila ngayon ng workshops. So they do, time to time, workshops to do refreshers, to adapt. Kasi nga, kagaya nga nabanggit mo kanina, lalo na sa mabilis na progress ng social media, yun, with PCO side, together with the other state media agencies, they're conducting workshops, seminars, para mas maging aware yung mga journalists, even the writers, even the editors, cameramen, yan, para mas palawakin pa yung kamalayan, sabi nga nila. Oh. Sa amin parang wala pa. Wala pa kayong ano. So you are, I mean, Pero kanya-kanya. Kanya-kanya. okay, let's go back to what to legacy media, no? Kasi kayo
talagang isa sa mga sources ng information sa probinsya, sa mga liblib na lugar ay radyo, 'di ba? 'Di ba? Ikaw as a veteran radio anchor and reporter, ano yung pakiramdam na yung boses mo, hindi lang boses yung information mo na nire-report, nakakarating sa mas malayong lugar. So para sa akin sila yung mas nangangailangan ng impormasyon. Siyempre natutuwa ako, Pards, kasi siyempre yung dahil sa boses ko, sa amin, sa RMN, mas marami kaming nabibigyan ng tamang impormasyon. Lalo na kami ngayon as an anchor, parang isa rin ako sa muka ng RMN ngayon na nakakatuwa kasi hindi lang sa Metro Manila, kundi sa buong bansa nakikita, naririnig na kami. Kumbaga parang, di ba, nakaka-flatter minsan na parang, uy, lalo na pagpupunta ka sa regional namin, uy, ikaw pala yun. Lagi kita napapakinggan, lagi kita narinig. At syempre, natutuwa ako, kinikilig. Kasi, syempre, kung ano yung binabalita ko, nalalaman nila at natatandaan nila. Ikaw naman, Joshua? If there's one thing na natutunan ko sa pagiging journalist, lalo nandito ako sa PTV, is it's not being a journalist, being an anchor is not all about fame. So, it's more of a responsibility, obligasyon, public service. Kasi, like for example, whenever I do news breaks, hourly news breaks sa umaga, before, I thought I was just reading news. Yeah. Akala ko nagbabasa lang ako ng balita, kailangan ko lang maitawid. Pero dahil nga sunod-sunod na tumatama yung kalamidad dito sa atin, aside from the other issues na nangyayari sa gobyerno, is mas ramdam ko yung bigat ng responsibilidad na maipahatid ko yung tamang impormasyon sa mga manonood, sa publiko. Na, in terms of responsibility, mas ramdam ko yung halaga ng papel bilang mamamayan. Susugan ko yan, lalo na ako pag may programa kami ni Kuya Xander, we make it sure na lagi kaming updated, lagi kami nagbabasa ng balita para na sa gano'n napapanahon yung mga impormasyon, yung mga balita na maririnig ng aming mga listeners. Kumbaga hindi kami magkapakalat ng fake news at kung ano lang yung tama. Tsaka syempre mag-i-interview kami ng mga resource persons para straight from their mouth yung impormasyon. Oo. Alam mo, it's widespread all over the world. I'm sure in the Philippines, dadating talaga yung panahon na AI will report, AI will be our anchors, AI will be our reporters, di ba? AI na. So what do you do? What do you do para, kumbaga ang kakompetensya natin dito is AI What do you do para alam mo, hindi tayo may pera ni AI. Nasa tama pa rin ang pipiliin natin. Do you upskill? Do you retool? What do you think? Ano bang dapat gawin? Self-improvement din, syempre, sa pag-gather ng news, of course, kasi nandyan nga ang banta ng AI. Syempre, sa amin, more Parts, kung ang isang desisyon kaya mo, ay ginagawa mo ng buong overnight, siguro gagawin isang oras na lang. Walang oras yun, di ba? Because AI can do it in 5 seconds. Napakabilis. Bilis ng AI. So, more on self-improvement. Kung paano ka mas magiging better version mo sa kada araw. Diba? Kasi kung ito ka ngayon, bukas siguro kung may pagkakamali ka ngayon, bukas, yung mas better ibigay mo, mas informative yung programa, mas maraming resource person, para mas maraming matutunan yung ating mga listeners. Okay. Ako babalik ako sa sinabi ko, gagamitin ko yung AI to improve myself. Now to be unique. Kasi if you notice at this point, yung AI is more on generic information. Generative AI. So, we have to be on the edge. Ako as an individual, as an anchor, I have to be always on the edge ng progress, ng improvement, na I have to be ahead of it. Now, how do I do that? I study AI. I use AI. So, sa ganun, hindi niya akong pag-iiwanan.
Parang ganon. So, para ba, I don't wanna, so, excuse me, I don't wanna come to a point na, oops, nagagawa na pala ng AI to. So, I have to be ahead of it. Yeah. So, ganyan yung ginagawa. Kasi totoo yun. Ang galing ng AI. Yes. Kaya na Ang tayong bilis. kopyahin. Self-learning. Kaya tayong kopyahin. Kaya yung boses, yung itsura, mukha. lahat. So, darating talaga yung panahon na AI will do that for us. But you're correct, no? Dapat, you have to use AI. You have to use AI ethically and, di ba? Responsibly. Yep. Tama. But there are calls to regulate AI. Anong gagawin niyo doon? Anong masasabi niyo? I think sa akin, Tama. yes, Okay, mas okay. it should be regulated and kailangan meron din siyang kaakibat ng mga batas. Safeguards also. Yeah. Alam sa totoo lang, ang Pilipinas firewalls. kasi, base sa napapansin ko, nahuhuli tayo eh. Tayo na ano pa rin tayo eh, na how do you call that? Na ipag-iiwanan tayo Napag-iwanan. sa iba't ibang usapin, lalo na dito sa AI and technology. Yung ibang bansa, they have their national AI roadmap. They have their national AI laws. They have their national AI or whatever. Tayo, Pilipinas, hindi ko Umpisa alam. I mean, ano ba mga batas na connected sa AI? I think there are pending bills right now in the Senate and Congress or in the House of Representatives. I think it was filed by Congressman Javi Benitez. There's a bill on AI. Pero wala pa rin. Filed pa lang. Kulang pa. Dapat doon din siguro magsimula Oo. para matanggal Doon yung stereotype magsisimula. na Yes. mawala yung takot ng tao. Correct. Totoo yun. Kasi Ang pag ganda. nakita na ang gobyerno ay kumikilos Yes. para makontrol ang AI, then yung takot ng tao, yung pangamba ng tao, mawawala na, Mawawala. okay naman pala to. Mapapakilabangan naman pala to. Yes, basta may safeguards. Yes. Correct. Tech is everywhere. Tech is the future. Yeah. So, yun talagang... Whether we like it or not. Yes, whether we like it or not, we really have to adapt. Yep. Ride the train. Embrace. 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 And other countries are also, doing that. Last message, last message as a veteran journalist, do you think that legacy media or mainstream media will be gone in the 5 to 10 years or 10 to 20 years? What will be the changes na nakikita mo? Yeah, more on AI nga. Mas high-tech. Oo, doon. Pero yung impormasyon, tama pa rin. Kumbaga sa media pa rin, sa mainstream pa rin kukuha. Hindi mawawala. Hindi na mawawala ang mainstream media kasi yan ang number one source ng impormasyon at saka ng balita. Okay. I'm hoping for the best dito sa atin, sa Pilipinas, sa bansa natin, para maka-adapt ng mas mabilis sa AI. I think yung calling na lang din is sa atin individually as citizens, sa publiko na maging responsible sa paggamit, at the same time maging mas bukas ang isipan pagdating sa impormasyon, na alam na natin na nandito na ang AI, dapat alam natin kung paano titignan kung ano yung totoo sa hindi. Gamitin natin ang AI, huwag tayo magpagamit sa AI. Galing nun. Ang Maging ganda. matalino. Thank you. Thank you so much, Farge. Thank you, Thank Joshua. Thank you for Mr. having and us. Mrs. Angel and Joshua Garcia. At tulad nga ng sinabi ni Joshua, no? Ang ganda ng pagkakasabi nun. Gamitin natin ang AI. Sila ang gamitin natin. No? Ang ganda. Ang dami kong natutunan doon, ha? At yan po ang ating episode for today for The Right Show on Record. Muli, next Sunday ulit.